Kuya. Meron po tayong bisita ngayong araw na ito. Andito na po siya, si Mama Yeps po natin ulit. Hello po sa inyong lahat. Ang gagawin na naman natin ngayon ay ice candy. So dahil marami pong nag-request ng flavor ng ice candy na ito, so ito na po, pinagbigyan na po namin yung nag-request nito. So gagawin na po natin ngayon. Ang flavor na gagawin natin ngayon ay buko salad ice candy. Ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong young coconut, fruit cocktail, cornstarch na 1 cup, 1/2 cup ng white sugar, 6 cups ng tubig, evaporated milk, condensed milk, a table cream, at syempre po itong ating ice candy wrapper. Ang size po gagamitin natin ngayon ay 2x10. Yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon po, ang una po nating gagawin ay kukuha lang po tayo ng cooking pot na ating paglulutuan muna ng ating cornstarch. So ito na po, ilagay ko na po itong ating 6 cups na tubig. Pagkatapos po niyan ay ilagay po natin itong ating cornstarch na 1 cup. Bali, tutunawin po muna natin. Ito po kasi yung nakakatulong para yung ating ice candy ay magiging creamy at saka hindi po siya icy. So yan, tutunawin po muna natin bago natin isalang dun sa ating stove para lutuin. So yan, pag natunaw na po ay ilagay na po natin dun sa ating stove. So yan, nakasindi na po yung ating stove. Hahaluin lang po natin ang hahaluin hanggang sa maluto po yung ating cornstarch. Ayan po, nakikita nyo na medyo lumapot na po yung ating cornstarch. So, pwede na po nating isunod yung ating evaporated milk. Sahaluin po natin. Tapos, hihinaan nyo na po yung stove para hindi po didikit sa ilalim yung ating cornstarch at hindi siya masusunog. Ngayon ay isunod ko na po itong ating white sugar. Ngayon ay ilagay ko na po itong ating Nestle cream. So, bali 2 lata po itong ilalagay ko. Hahaluin lang po natin para sama-sama po yung lahat ng mga sangkap na nilagay natin at matunaw. Ngayon ay lalagyan na po natin siya ng ating condensed milk. So, ang ilalagay ko mga kalahating lata lang muna para matansya po natin mamaya kung tama na siya sa tamis. Hindi siya magsobra sa tamis. Titikman po natin siya mamaya ulit para malaman natin kung kailangan pa natin magdagdag. Ayan po, nakikita nyo na napaka-creamy na po ng ating mixture. Pag ganito na po yung consistency ng ating mixture ay ready na po ito. Pwede na po nating ilipat dun sa ating bowl para atin po itong palalamigin. So, ayan na, ibubuhos ko na po dito sa ating malaking bowl itong ating mixture ng ating cornstarch at saka cream, Nestle cream. Yan, hahayaan lang po natin itong lumamig. Habang pinapalamig po natin ito ay i-blend or i-puree po muna natin yung ating young coconut or yung buko natin at saka yung ating fruit cocktail. Yan, set aside lang po muna natin ito. Ngayon ay simulan na po nating i-blend itong ating buko at saka itong ating fruit cocktail. Napapansin nyo ay 2 klase po itong ating fruit cocktail. Bali itong medyo maliliit, ihahalo po natin to mismo mamaya sa ating mixture, hindi natin isali sa pag-blend. Tsaka itong ating buko. So
Nag-separate lang po ako dito ng mga 1 cup na buko para ipupure natin para mas lalong malasa po yung ating buko. Malalasahan po talaga natin yung ating buko. Ipupure po natin at saka itong ating fruit cocktail. So yan, depende na po yan sa inyo kung gusto nyo pong gayahin. Nasa sa inyo na po. Pero sa akin, mas gusto ko po itong i-blend muna natin para mas lalong malasa. Ilagay ko na po itong ating buko dito sa ating maliit na blender. Pang negosyo mo ba ito, Mama Yeps? Actually po, hindi po ito pang negosyo, pero pwede pong gawing pang negosyo. Alam ko maraming nagtatanong po kung pwede bang pang negosyo, magkano po ba yung puhunan, or kikita po ba. Pasensya na po kung hindi ko kayo masagot lahat yung mga nagtatanong kasi sa totoo lang po, ginagawa po namin to para pang intention lang po namin na pangkain lang po sa bahay. So, hindi ko masasabing kung magkano po yung kikitain nyo kasi hindi ko pa po siya nasubukang gawing negosyo. Iba po kasi yung presyo ng mga ingredients namin dito sa lugar namin kumpara sa Pilipinas. Pero masarap to. Oo. Malambot. Kaya hindi ko masasabi na magkano po or kikita ba kayo. So kung gawin nyo naman po itong pang negosyo at namamahalan po kayo sa mga ingredients na ginamit namin, pwede nyo naman pong i-adjust yung mga ingredients. Nasa sa inyo po yan. So yan, ready na po. So ilagay ko na po dun sa ating blender. I-blend na po natin. So yan, ibubuhos ko na po dito yung ating nagiging puree. Na lang po natin na lumamig yung ating mixture ng cornstarch, tsaka natin ihalo dito lahat ng mga sakap natin at titimplahan natin kung tama na po yung kanyang tamis. Ngayon po ay malamig na po itong ating cornstarch mixture, so ilalagay ko na po dito yung ating ginawang puree kanina. Ihahalo na po natin. Sisiguraduhin lang po natin na pag ihalo na po natin itong ating puree ay talagang malamig na po yung ating mixture para hindi po siya maluluto. Dahil fresh po kasi itong ating prutas na ginamit. Ay yung buko natin, fresh. Ayan. Ngayon, isabay ko na din po itong ating shredded na buko. At saka itong ating fruit cocktail na hiniwa ko po ng maliliit. Sinadya ko po talagang maliliit siya dahil para hindi po tayo mahihirapan na ipasok sa ating ice candy wrapper. Mas maganda po yung ice candy wrapper na gamitin nyo yung medyo malalaki kasi mas madali po natin siyang ilagay. So yan, hahaluin po natin. Diba po, makikita nyo na talagang creamy po siya. So, yung kalalabasan po talaga nito ay hindi matigas yung ating ice candy. Para po siyang ice cream. So, ngayon, titikman po natin siya ulit kung magdagdag pa ba tayo ng ating condensed milk. Ayan po, tinikman ko po siya. Medyo matabang pa po. So, lalagyan ko po siya ulit ng ating condensed milk. Depende na po yan sa inyo kung gaano katamis or katabang po yung gusto nyo na lasa ng inyong ice candy. Kayo na po yung mag-a-adjust. Kung gusto nyo pong gawing pang negosyo at maparami po yung magagawa nyo, pwede po kayong magdagdag nito ng konting tubig para medyo dadami pa po siya. Pero wag nyo pong pasubrahan dahil magiging malapnaw po yung ating ice candy at hindi na po siya magiging creamy. Yung tamang-tamang lapot lang po.
kung gusto nyo pong lagyan siya na or dagdagan ng tubig. Pero kami, mas gusto ko yung ganito kasi creamy po siya, hindi titigas po yung ating ice candy. Pagkatapos nito ay pwede na po nating balutin yung ating ice candy. Natapos ko na pong naibalot lahat ng ating ice candy. So, ang mga nagawa ko po ay nasa mga 30 pieces. Pero, depende po yan sa inyo kung gaano kalaki yung or size yung plastic na gagamitin nyo at saka gaano kadami po yung ilalagay nyo sa ice candy. Pero, pag ganito kalaki, nasa mga 30 pieces po yung magagawa natin. So, yan. So, ilalagay na po namin to ngayon sa freezer ng mga 6 to 8 hours. Yan, ipapakita po namin mamaya pag matigas na yung ating ice candy. Ito na po mga mamamayang ang ating buko salad ice candy. Sana po ay mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong ate mayang na nagsasabing mabuhay!